Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manoy Ilyong. Walang eksaktong taon. Dingle, Iloilo. Itong mga panahong ito, kilala si Manoy Ilyong bilang bantog na manggagamot sa lugar ng Dingle. Sa husay niya kasi noong magpaalis ng karamdaman, lahat na ata ng tao sa kanila natulungan niya. Dahil sa kanyang kakayahan, nagsimula ng umugong ang mga istoryang may kaugnayan sa kanyang buhay. Karamihan kasi noong naninirahan sa kanilang lugar, halos walang makapagsabi kung kaninong pamilya siya nagmula. Basta nagulat na lamang ang mga ito. Dumating ang isang araw, nalaman na lamang nilang may naninirahan palang tao sa isang masukal na kakahuyan malapit sa kanilang baryo. Halos ilang araw din nila yung minanmanan hanggang sa dumating ang puntong doon na nila nasilayan itong si Manoy Ilyong. Noong una, inakala pa nila yung aswang, kaya ang ginawa nila, nilayuan nila yon sa abot ng kanilang makakaya. Iniiwasan din nila itong pag-usapan sa takot na baka naririnig nito ang mga bagay na kanilang sinasabi. Kung hindi nyo kasi naitatanong, masyadong maugong pa noon ang kwento ukol sa mga aswang. Karamihan sa mga taong naninirahan sa Dingle, labis-labis na nababahala sa mga ganoong uri ng nilalang. Kalat na rin kasi noon sa kanilang lugar ang tungkol sa Cabeza del Barrio na si Teniente Gimok ang namumuno sa lahat ng mga nasasakupan nitong aswang sa Dueñas. Sa loob ng isang buwan, inakala ng mga taga-baryo, kabilang si Manoy Ilyong, sa mga tauhan nito. Bukod kasi sa malapit lang sila sa Dueñas, kalimitan din sa mga aswang na napapadpad sa lugar, pawang pumaparoon lamang para magmasid at kumuha ng impormasyon ukol sa mga taong tahimik doong naninirahan. Ayon sa mga taga-baryo, yon ang kalimitan nilang kinakatakutan, kaya na may hindi sila basta-bastang nakikipag-usap sa mga taong hindi nila kilala. Marami na kasi ang nawala sa lugar nila magmula noong lumaganap ang istorya ng Cabeza del Barrio sa Dueñas. Kung iisipin, nakakatakot talaga ang mga ganoong pangyayari. Pero wala naman silang magagawa. Upang makaiwas, pinipili na lamang nilang pumunta sa mga lugar na alam nilang ligtas. Akala ng mga taga-baryo ganun na lamang kadali makaiwas sa panganib, pero sa paglipas pa ng mga araw, mas lalo nilang naramdaman ang tila bang pagsidatingan ng iilan sa mga nilalang. Napansin nila ito sa kabilang lugar kung saan namamahay si Manoy Ilyong, kaya na may nagpasya na silang magpatrolya gabi-gabi. Kabilang si Undok sa mga kalalakihang nagbabantay sa kanilang lugar noon ng 10 oras. Idinestino siya ng kanilang punong barangay malapit sa kakahuyang pinagtitirhan ni Manoy Ilyong, kaya na may tuwing sumasapit ang dilim, madalas naman niyang masaksihan ang mga ikinikilos ng matanda sa lugar na yon. Sa kanyang pagmamasid, wala naman siyang ibang nakikita maliban sa ginagawa nitong pag-usok ng balat ng nyog tuwing gabi. Nagsasaboy din ito ng mga dala nitong buhangin sa labas ng kanyang bakuran na parabang isa itong pamamaraan ng ritual para sa proteksyon. Nang masipat naman yon ni Undok sa kauna-unahang pagkakataon, halos hindi naman niya maiwasang mapatanong sa kanyang sarili.
Akala niya kasi, totoong aswang itong si Manoy Ilyong, pero base sa kanyang mga nakita, mukhang napakalabo nito. Naniniwala siya, isa lang yung ordinaryong matanda na payapang naninirahan sa lugar na yon. Ang labis niya lang noong ipinagtataka, papaano ito napadpad sa lugar nang hindi nila napapansin. Kung iisipin, napakalapit lang ng kakahuyang yon sa baryo. Madalas din doong mangahoy ang iilan sa kanila, pero wala yung naibalita ukol sa kanyang paninirahan. Ngunit sa kabila ng mga palaisipang yon, minabuti naman niyang wag ng mangahas, pagpapakita na rin ng kanyang respeto sa matanda. Isang gabi, magbabandang 10:00, habang nagpapatrolya si Undok at yung isa niyang kasama, bigla naman silang napatigil sa may bandang daanan patungo sa kakahuyan nang makarinig sila ng isang napakalakas na pag-atungal ng baboy. Halos ilang minuto din nila yung hinanap, pero dahil sa dilim ng paligid, bigo nilang matunton ang kinaroroonan nito. Maya-maya pa, dahan-dahan namang napalapit sa kanya yung kasama niya, habang pabulong na nagwiwika sa kanya ng, "Dok, parang may lumalapit. Pansin mo ba? Kakaiba ang pagaspas ng mga sanga. Umalis na tayo rito, Dok. Hindi maganda ang nararamdaman ko dito ngayon." Nang marinig naman ni Undok ang sinabi ng kaibigan niya, agad naman sila noong nagdesisyong bumalik sa baryo, pero pagtalikod na pagtalikod nila, doon nila nakita ang isang asong napakalaki, tapos walang balahibo. Nanlilisik din ang mga mata nito, at habang nakatingin sa kanila, panay naman ang ginagawa nitong pag-angil. Maya-maya pa, doon na din nila nasipat ang iba pa nitong mga kasama na paisa-isa namang nagsisilundagan sa mga sanga ng puno na halos 2 palapag ang taas. Pagsilay naman noon nila Undok na mapapaligiran na sila ng mga nilalang na yon, mabilis naman silang kumaripas ng takbo papalayo. Yung kaibigan niya, piniling iwasan ng kakahuyan, habang siya naman tinahak ang looban nito. Hindi na niya nagawa pang masabihan yung kanyang kasama dahil mas nauna pa itong tumakbo sa kanya. Habang binabaybay naman niya ang napakasukal na daan, hindi naman niya maipagkakaila ang mabilis na pagsunod sa kanya ng mga nilalang. Sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang sumagi sa kanyang isipan, at yon ay tumungo sa bahay ni Manoy Ilyong para humingi ng tulong. Sa isip-isip niya kasi na sa pagkakataong yon, ito na lamang ang pinakaligtas na lugar na maaari niyang puntahan. Makalipas pa ang ilang minuto, tuluyan na nga siyang nakaapak sa mismong bakuran ng bahay nito. Dala na rin ang kanyang pagod, bigla naman siya noong natisod na siyang naging sanhi upang bumagsak siya sa lupa. Akala niya katapusan na niya dahil sa nasisiguro niya, nasa likurang bahagi niya lang yung mga nilalang na humahabol sa kanila. Pero pagsilay niya sa likod, napansin naman niyang tumigil ang mga ito sa bakod ng bahay. Hindi na yon nagpumilit na pumasok na parang merong presensyang humaharang sa kanila. Nang masipat naman ito ni Undok, doon na siya nagsimulang magtaka ukol sa mga nangyayari. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong natigilan nang marinig niyang magwika si Manoy Ilyong sa kanya ng, "Oh, mabuti naman at napabisita ka. Ilang gabi na rin kitang nakikita rito ah." Matapos naman itong makapagwika, dahan-dahan naman yung umupo sa kanyang harapan, hawak-hawak ang isang malaking palakol na kulay ginto.
Nang masipat naman yon ni Undok, kahit papaano na ibsana ng konti ang nararamdaman niyang takot. Pagtitigan naman nilang dalawa, napangisi lang naman ito habang buong puwersa nitong ibinabagsak ang dulong bahagi ng palakol sa ibabaw ng lupa. Sa isang iglap, narinig niya ang pagkakaroon ng malalakas na dagundong sa ilalim ng lupa, dahilan para tuluyang magsiatras yung mga nilalang na humahabol sa kanya. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, mariin naman siyang inabisuhan ng matanda na ligtas na siya sa panganib. Dagdag pa nito na, sa lugar na yon, walang kahit na sinong nilalang na may masamang dugo ang may kakayahang pumasok. Pagtayo naman noon ni Undok, mahinahon naman siyang lumapit sa matanda. Bawat kilos nito, mariin niyang pinag-aaralan nang sa gayoy magawa niyang mapansin ng mas maaga kung kaaway ba ito o kaibigan. Maya-maya pa, pagpasok naman nila sa loob ng mumunti nitong bahay, doon na nga tuluyang nakaramdam ng kaligtasan at kapayapaan ang kanyang sarili. Yung presensya niya kasi sa lugar na yon, napakagaan. Tapos yung bahay ni Manoy Ilyong, napakaaliwalas. Malinis din ang sahig at sa bawat sulok merong nakasinding kasera. Masinop din ang paligid at masasabi mo talagang mabuting tao ang naninirahan doon. Sa pag-upo naman nila sa sala, agad naman nilang pinag-usapan ang tungkol sa mga nangyayari. Ayon kay Manoy Ilyong, hindi lahat ng aswang na napapadpad sa kanilang lugar pawang tauhan ni Teniente Gimo. Ang iilan sa mga ito, binubuo ng ibang pamilya na wala namang ibang hinangad kundi ang makapangbiktima. Pagtatapat pa ni Manoy Ilyong na hindi si Teniente Gimo ang uri ng aswang na basta-basta na lamang papatay ng kung sino-sino. Aminado naman siyang kumakain yon ng tao, pero lahat ng taong pinapatay nito, pawang masasama. Dagdag pa ni Manoy Ilyong na isa yun sa mga dahilan kung bakit hindi sila nagkakagulo ng grupo nito. Mariin din itong inilahad na yung humahabol sa kanya kanina, malabong kasamahan yon ni Teniente Gimo. Base kasi sa kanyang pagkakatanda, walang ganoong uri ng aswang na naninirahan sa baryo nito sa Dueñas. Kung hindi aswang na lipad kasi ang nakatira doon, pawang na mga gabunan na merong anyo ng isang tao na kalahating aso. Sa estado naman ng mga nilalang na humahabol sa kanya, tinatawag yung lahi ng mga baltik. Isang uri ng mga aswang kung saan ang pangunahing anyo nito ay pawang mga halimaw. Sa pagsapit ng gabi, iisa lang ang ginagawa nitong ritual at sa oras na nasa gano'n na silang mga anyo, wala na silang kakayahang makakilala at makapag-isip ng tama. Sa makatuwid, sila ang uri ng mga aswang na literal na salot at nakakatakot. Isipin ninyo kung hindi kayo kauri nito at nagkataong kamag-anak lang kayo nito, hindi malabong pati kayo lapain din ng mga nilalang na yon. Pagtatapat pa ni Manoy Ilyong na ang mga baltik ang dahilan kung bakit gabi-gabi palagi siyang nagsasaboy ng pangontra. Matapos naman itong makapagbigay ng istorya, napangiti lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, Pero wag kang mag-alala. Wala silang kapasidad na pumasok dito. Nakita mo naman kanina, presensya ko pa lang, bahag na ang kanilang mga buntot. Yun nga lang bata, hindi ko maipapangako ang iyong kaligtasan kapag umalis ka na rito.
Nang marinig naman yon ni Undok, tumangulang naman ito, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Anya, nasa puntong yon, hindi na siya gaanong makapagsalita dahil habang pinagmamasdan niya ang matanda, wala siyang ibang nararamdaman kundi ang mamangha. Kahit alam niyang nasa edad 70 anyos na itong si Manoy Ilyong, hindi niya pa rin maipagkakaila ang ganda ng hubog ng katawan nito. Wala ka doong makikitang taba at kapag tumatayo ito, para itong isang lobo na namumuno sa kanyang grupo. Hindi mo rin yun makikitaan ng kahinaan sa kadahilan ng kahit wala yung armas, pakiramdam mo armado ito. Paglalarawan niya kay Manoy Ilyong, may kataasan yon, maganda ang hulma ng katawan at mabalahibo ang mga binti at braso nito. Hindi rin mabilang ang pilat nito sa katawan, indikasyon na marami na itong napagtagumpayang laban. Dagdag pa niya na, karamihan sa mga abubot nito, pawang mga gawa lamang sa kalikasan. Yung kwintas nito gawa sa bato, tapos yung panali naman ito sa mahaba nitong buhok, gawa sa tuyong baging. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, agad naman niyang niyaya si Manoy Ilyong na uminom. Nang marinig naman ito ni Undok, hindi na rin niya nagawa pang tumanggi, pagpapakita na rin ang kanyang pakikisama sa taong nagligtas sa buhay niya. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang binitbit ni Manoy Ilyong ang isang banga na naglalaman ng kanyang mga inimbak na tuba. Inilagay niya yon sa gitnang parte ng mesang kinauupuan nila, nang sa gayoy madali na lamang sumalok ng alak. Sa kanilang pag-uusap, lahat ng tungkol sa buhay niya inalam ng matanda. Hindi naman niya yun ipinagkait, gawa ng maging ito man, ibinabahagi din ito ang kanyang karanasan bago siya napadpad sa lugar na yon. Ayon kay Manoy Ilyong, matagal na panahon na ang lumipas magmula noong nanirahan siya sa lugar ng Dingle. Kung hindi siya nagkakamali, bago dumating ang mga Kastila, naninirahan na sila doon. Sa mga panahong yon, halos pagmamay-ari nila ang kabuuang lugar, pero dumating ang isang pangyayari na halos ikinagulat nilang lahat. Dahil sa pamilya sila ng mga albularyo, maraming Kastila ang nagtangka sa mga buhay nila. Yung iba itinuring silang mga kampo ng demonyo, habang ang mga paring praile naman, sinasabing gumagawa sila ng ritual na taliwas sa mga aral na ibinabahagi nito. Nang mapag-alaman naman ito ng kanilang angkan, halos ginamit nila ang kabuuan ng kanilang mga kakayahan, subalit sadyang mga tuso ang kanilang mga kalaban. Nang mapagtanto ng mga ito na lamang sila sa abilidad at sandata, gumamit yon ng mga taktika para puntiryahin ang mga kahinaan nila. Sa gabi, isa-isang dinudukot ng mga Kastila ang bawat batang nabibilang sa pamilya nila para gamiting pampasuko sa mga kaangkan nilang may kakayahang makipaglaban. Kabilang sa mga batang yon, itong si Ilyong. Sa kasamaang palad, naunang mamatay yung tatay niya dahil sa yon ang namumuno sa mga mandirigmang umaraw man at gumabi, walang patid na nakikipaglaban sa mga ito. Sa pagkamatay nito, agad namang nabuwag ang kanilang pamilya kung saan ito na ang naging dahilan para magkawatak-watak sila. Inakala niya ring doon na magwawakas ang kanyang buhay, pero meron siyang nakilala noong isang Kastila na tumulong sa kanya para makatakas. Dahil dito, nagkaroon siya ng ikalawang pagkakataon para mabuhay. Yung Kastila namang tumulong sa kanya, matapos siyang makatakas, ibinigti rin ito ng mga kasama nito.
Sa loob ng halos 2 taon, hinanap ni Manoy Ilyong ang kanyang mga magulang hanggang sa doon na nga niya natagpuan ang nanay niya. May iniinda na rin yung karamdaman at halos wala na yung makain sa lugar na yon. Sa ilalim lang din yon ng kawayan kung natutulog kapag nakakaramdam yun ng pagod o hindi naman kaya'y malapit ng sumapit ang gabi. Dahil sa hirap ng buhay nito, napilitan naman siyang yon ay tulungan. Sa mura niyang edad, pumapanhik siya sa mga sityo para mamalimos ng tulong sa mga taong nakakaangat sa buhay. Subalit sa kabila ng kanyang pagmamalabis na mabago ang buhay nila, sadyang hindi pa rin yun sapat. Bago bawian ng buhay ang kanyang ina, napilitan niyong ipasa sa kanya ang lahat ng karunungan ng kanilang angkan. Naniniwala kasi ito na sa pamamagitan ng bagay na yon, maiingatan ito ng husto si Manoy Ilyong. Halos magtatatlong dekada niya rin yung pinag-aralan hanggang sa dumating ang puntong lahat ng napapaloob sa karunungang bigay nito nagawa na niyang maunawaan at magamit. Sa sobrang pagkasuklam ni Manoy Ilyong sa panahong kinagisnan niya, gumamit siya ng isang ritual para maglakbay sa ibang panahon. Pero bago niya maisakatuparan ng bagay na yon, pumatay siya ng higit sa 100 Kastila. 50 prayle, 20 mayayamang pamilya at 30 sundalo. Matapos naman niyang magawa ito, agad naman siyang bumalik sa kanilang tahanan, gumawa ng isang ritual, tapos pansamantala niyang itinago ang kanyang katawang lupa sa puno ng kawayan. Ayon pa kay Manoy Ilyong, labis-labis ang kanyang pasasalamat dahil sa panahong napuntahan niya, matagal na palang wala ang mga Kastila. Nang marinig naman ni Undok ang sinabi nito, halos hindi niya mawari kung nagsasabi ba ng totoo ang matanda o hindi naman kaya'y nagkukwento lang ng mga kathang isip. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga narinig, pinili niya pa rin doong maniwala, pagpapakita na rin ang kanyang utang na loob sa matandang yon. Makalipas pa ang ilang oras, pagtungtong naman ng 1:00 ng madaling araw, sakto naman ang pagtatapos ng kanilang inuman. Dahil sa lasing na lasing noon si Undok, pinili niyang magpahinga na muna sa pamamahay nito upang magkaroon siya ng lakas sa pagsapit ng umaga. Kinabukasan paggising niya, agad naman siyang bumalik sa baryo para hanapin yung kaibigan niya. Akala niya nakaligtas na ito pero pagdating niya sa pamamahay nito, doon bumungad sa kanya yung pamilya nitong nagdadalamhati sa loob. Marami na rin doong pumuntang kababaryo nila para alamin ang tungkol sa sinapit nito bago yun tuluyang binawian ng buhay. Base sa mga nakakita sa bangkay nito, natagpuan nila yun sa talayhiban na halos lasug-lasug na ang katawan. Hindi na rin niya yun gaanong makilala, gawa ng yung kalahati ng mukha nito tapyas na. Ang labis pa nila noong ikinagulat, wala na ring dugo ang katawan nito at meron yung malaking butas sa may bandang dibdib na malapit sa puso. Ayon sa mga usap-usapan, maaaring biktima ang kaibigan niya ni Manoy Ilyong. Nang marinig naman yon ni Undok, agad naman siya doong nakipag-usap. Hindi niya kasi matanggap na ang taong nagligtas sa buhay niya, pinaghihinalaan ng mga ito. Upang maging malinis rin ang pangalan ng matanda, siya na mismo ang kumausap sa pamilya ng yumao para ilahad ang mga totoong nangyari. Manang Gloria,
Huwag ho kayong maniwala sa mga yan. Ako ang huling kasama ng anak nyo bago siya mawala. Noong nakaraang gabi po, nagpapatrolya kami sa may bandang Kakahuyan. Wala naman hong nangyari nun kaya nagpatuloy kami hanggang sa hindi na namin namalayan na napalayo na pala kami ng husto sa aming pwesto. Nung akmang babalik na ho kami para magpahinga, may narinig ho kaming atungal ng baboy. Ilang minuto din namin yung hinanap hanggang sa may tumambang ho sa aming isang malaking aso. Grupo ang mga nilalang na yon dahil nung makita namin ito, yung iba nitong mga kasama, paisa-isa nang nagsilundagan sa mga sanga ng puno para kami sukulin. Unang natakot ang anak ninyo, kaya siya ang unang nang iwan sa akin. Iba ang daan niyang tinahak, habang ako naman ho, pumunta sa tahanan ni Manoy Ilyong. Mabait ho yung tao. Sa katunayan ho, siya pa ang nagligtas sa buhay ko. Kung hindi dahil sa kanya, baka sinapit ko rin na nangyari sa anak ninyo. Iwasan niyo humaniwala sa mga usap-usapang wala namang katuturan. Madalas, karamihan sa atin gumagawa ng istorya dahil gusto lang makakuha ng atensyon. Wala silang pakialam kung mali yun. Basta ang gusto nila, sila maging usap-usapan dito. Mga tampalasang hambog. Wika ni Undok sa ina ng kanyang kaibigan. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, agad din naman yung sumang-ayon. Naitanong na rin kasi nito sa kanilang punong barangay kung sino ang huling kasama ng kanyang anak bago yun mamatay. Sa katunayan, ilang beses na din nila noong hinanap si Undok sa baryo pero hindi nila yun matagpuan. Makalipas pa ang ilang minuto, karamihan sa mga matatandang nagsasabi ng kung ano-ano, napilitan ng umalis sa lugar. Yung iba naman, dahil sa ayaw magpatalo, sinusubukan pa siya nitong hamunin na kung totoo nga ang kanyang mga sinasabi, mas mainam na papuntahin niya si Manoy Ilyong sa lugar na yon. Dahil sa sinabi nito, pinili na lamang niyang manahimik gawa nang wala naman siya sa posisyon para sumagot sa katanungang yon. Makalipas pa ang ilang minuto, minabuti naman niyang manatili sa pamamahay nito para tumulong. Lahat ng pwede niyang gawing ginawa na niya, pati pagluto, pagkuha ng kung ano-ano at pagbantay sa kaibigan niya. Paulit-ulit din siyang humingi ng tawad sa mga magulang nito, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, isa siya sa mga dahilan kung bakit yun namatay. Gayunpaman, para hindi na siya makaramdam ng sama ng loob, sinuportahan na lamang siya nito, imbis na pagbuntunan siya ng sisi. Lubos naman yung ipinagpasalamat ni Undok, gawa ng hindi na niya alam ang mangyayari sa kanya, kung mangyayari pa ito. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, iba na muna ang nagbantay sa dati nilang pwesto. Naging maingat na rin ang mga panauhing yon, alinsunod sa kanyang mga babala at payo. Habang nasa kasagsagan naman ng pagbabantay itong si Undok, mayat maya naman ang pag-abot niya ng kape sa mga taong nakikiramay ng 10 oras. Bagaman inaasahan niyang sugalang ipinunta ng mga ito, pinili na lamang niya yung wag pansinin dahil meron naman yung naiambag kahit papaano. Sa paglipas pa ng oras, nang medyo malalim na ang gabi, doon na niya dahan-dahang napapansin ang pag-uwian ng iilang nakiramay. Pagtungtong naman ng hating gabi, tanging sila na lamang ng kapatid ng namatay ang nagbabantay. Habang nakaupo sila noon sa gilid ng pinto, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga masasayang kaganapan sa buhay nila na kasama ito. Ayon sa kapatid nito na napakabait ng kuya niyang yon.
Wala itong hindi kayang ibigay sa kanilang pamilya kahit ang sarili pa nitong kaligayahan. Yun din ang nagsisilbing ikalawa nilang ama, sa kadahilanang mas pinipili nitong unahin ang mga pangangailangan nila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, awang-awa naman si Undok sa kapatid ng kaibigan niyang yon, gawa ng ramdam na ramdam niya yung bigat ng dinadala nito. Pansin niya rin sa mga mata ng bata kung gaano yon nanlulumo buhat sa mga nangyari. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, wala naman siyang magagawa para tulungan ang binata. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman niyang inalalayan yung tumayo habang mahinahong nagwiwika doon ng, "Tama na yan. Mas lalo mo lang sinasaktan ang sarili mo. Masaya na yung kuya mo. Basta tandaan mo, hindi siya kukuhanin ng Panginoon kung wala yung dahilan. Lahat din naman tayo doon ang punta eh. Panapanahon lang yan." Nang marinig naman yon ng binata, tahimik naman yung pumasok sa loob ng tahanan nito para magpahinga. Pagsilay naman doon ni Undok, minabuti naman niyang hayaan na lamang ito nang sa gayoy makalimutan nito pansamantala ang mga pangyayari. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, pansin naman niyang napakatahimik. Yon ang kauna-unahang pagkakataong tumambay siya ng gabi sa sentro ng baryo, kaya na may hindi niya sukat akalain na ganun pala kaganda ang kanilang lugar kapag wala nang dumaraang tao. Maya-maya pa, nang akmang papasok na siya sa loob para magpahinga, bigla naman siya noong natigilan nang marinig niya si Manoy Ilyong na nagwika sa kanya ng, Pasensya ka na. Hindi ko nailigtas ang kasama mo. Kung sana sumunod lang siya sa'yo, buhay pa siya ngayon. Hindi ba ako pwedeng pumasok? Gusto ko lang mag-alay ng panalangin para sa ikatatahimik ng kanyang kaluluwa. Matapos naman niyang marinig ang tinig, agad naman siyang napasilay sa kanyang tabi, kung saan doon niya nakita ang matandang nakasuot ng salakot at merong daladalang tabako. Pagtitigan naman nilang dalawa, dali-dali naman siyang nagbigay daan para yon ay papasukin. Maya-maya pa, pagdating naman niya sa pinagpapahingahan ng kaibigan niya, agad naman niyang nasipat si Manoy Ilyong na lumuhod sa harapan ng altar na nasa tabi nito. Mula roon, nag-alayo ng panalangin para sa kaibigan niyang yumao. Halos nagtagal din yon ng kalahating oras, gawa ng marami yung katagang binibigkas na hindi naman niya mawari kung ano ang ibig sabihin. Basta ayon kay Manoy Ilyong, napakahalaga nito sa namatay dahil sa yon ang nagsisilbi nilang sulo para makatawid ng maayos sa kabilang buhay. Dagdag pa nito na isa yung ritual ng kanyang mga ninuno na tanging siya na lamang ang nakakaalam sa panahong yon. Pagkalahad naman ni Manoy Ilyong sa bagay na yon, agad naman siya nitong tinanong kung nais ba niyang ipaghigante yung kaibigan niyang pumanaw. Dahil dito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon na siya namang ikinatuwa ng matanda. Kahit hindi mo sabihin, nakikita ko sa mga mata mo ang iyong hangarin. Pagbibigyan kita, Undok, para naman hindi ka maligaw ng landas. Alam ko na hindi lang dito magtatapos ang lahat ng paghihinagpis mo. Kaya mas mainam na ngayon pa lang putulin na natin ang lahat. Patapusin na muna natin ang lamay, tsaka na tayo gumalaw. Huwag kang mag-alala, isasama kita sa lahat ng gagawin ko
para mapagbayad sila. Sa ngayon, merong nakapagsabi sa akin, nasa baryo sila ni Tiniente Guimon nagtatago. Maaaring nakilala ako ng mga ito, kaya umaasa sila na sa tulong ng kaibigan ko, matatakasan nila ang ginawa nilang kasalanan. Pero hindi ganun ang mangyayari. Nakakalimutan ata nila. Si Tiniente Guimon ang sumusunod sa akin. Seryosong wika ni Manoy Ilyong sa kanya. Dahil sa sinabi nito, kahit papaano nagkaroon naman siya ng pag-asa para magpatuloy. Bagaman hindi niya palubos nakakilala ang matanda, mariin siya doong naniniwala dahil sa bakas ng mukha nito na nagsasabi yon ng totoo. Alam niya ring isa yung taong may paninindigan, kaya nasisiguro niya hindi yun basta-bastang magsasalita ng walang katuturan. Pagkalahad naman ito ng matanda, agad naman yung nagpaalam sa kanya. Undok, pumunta ka naman sa bahay ko minsan kung wala kang ginagawa. Wala akong kasama doon at madalang rin akong magkaroon doon ng bisita. Paanyaya ni Manoy Ilyong sa kanya. Matapos naman itong makapagwika, agad naman yung umalis ng bahay para umuwi na. Paglayo naman ito sa kanya, agad naman niyang isinarado ang pinto, gawa ng kanina pang kusang pumipikit ang kanyang mga mata. Sa paglipas pa ng mga araw, halos hindi na maipagkakaila ni Undok ang kanyang pagod. Yung tipong gustong-gusto niya na noong magpahinga pero hindi yun maaari dahil iniisip niya rin yung sasabihin sa kanya nung pamilya ng kaibigan niya. Sa loob ng 9 na araw, ultimo pagligo nakakalimutan na niya. Hindi na rin siya nakakakain ng maayos, gawa ng kahit tanghali at hapunan, marami siyang ginagawa. Nang mailibing na nila ito, labis-labis naman ang pasasalamat ni Undok dahil sa inaasahan na niyang doon na magwawakas ang kanyang kalbaryo. Dumaan pa ang ilang araw, matapos nilang mailibing ang bangkay nito. Nakatanggap siya ng ulat sa kanilang punong barangay ukol sa pasya nitong tuluyan na siyang paalisin sa trabaho. Naniniwala kasi ito, hindi na yon makakabuti sa kanya dahil sa karanasan niya. Dagdag pa nito na, kung naghahanap siya ng panibagong trabaho, huwag siyang mag-alangang doon lumapit, gawa ng meron na itong naitabing tungkulin para sa kanya. Ngunit, nang mabasa naman yon ni Undok, pinili naman niyang wag na yung patulan. Yung ginawa kasi nito, isang malaking sampal at insulto para sa kanyang kakayahan. Sa isip-isip niya, aminado siyang duwag siya, pero hindi siya ganun kainutil na muling iwan ang makakasama niya sa pagbabantay ng lugar nila. Dagdag pa niya na hindi niya yun ginagawa para sa pera, bagkus ay para sa proteksyon ng nakararami. Upang maibsan naman ang galit na kanyang nararamdaman, minabuti naman niyang tumungo sa bahay ni Manoy Ilyong para makipag-usap. Sa kanyang paglalakad, minabuti naman niyang pagtuunan ng pansin kung papaano sila makapaghihigante sa nilalang na pumatay sa kaibigan niya. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating naman niya sa tahanan nito, agad namang bumungad sa kanya ang matanda na abala sa pagbabalat ng nyog. Pagsilay naman ito sa kanya, dali-dali naman yung lumapit habang inilalahad ang kagalakan nitong nararamdaman buhat sa kanyang pagdating. Nang marinig naman ni Undok ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang ibinahagi kay Manoy Ilyong ang kagustuhan niyang simulan na ang paghihiganting sinabi nito sa kanya.
Dagdag pa niya na, yon ang pinaka-perpektong pagkakataon, lalo pat wala siyang iisiping trabaho. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong ginabayan patungo sa loob ng bahay para ihanda na ang mga kinakailangan nila. Mula rito, Undok, malayo-layo pa ang baryo ni Teniente Guimo. 2 araw at 2 gabi ang kinakailangan nating lakbayin para marating ang kanyang teritoryo. Tatanungin kita, kaya mo bang maglakad ng ganong kalayo? Tandaan mo, wala tayong pwedeng masakyan papunta roon. Kung mahina ang mga binti mo, mas mainam ngayon pa lang magsabi ka na para gawan na natin yan ng paraan. Bungad na wika ng matanda habang isinisilid sa isang maliit na bayong ang mga garapong dadalhin nito. Hindi humahina ang mga binti ko, Manoy Ilyong. Bata pa ho ko at sigurado ako kaya ko makipagsabayan sa inyo. Maliit lang ako kung tingnan pero malakas din naman ang pangangatawan ko kahit papaano. Matapang na sagot naman niya rito. Nang marinig naman yon ng matanda, tumangulang naman ito habang abala sa pagsisilid ng kanilang mga dadalhing gamit. Kinagabihan noong mismong araw, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa baryo ng mga aswang. Sa kanilang paglalakad, pansin na pansin naman noon ni Undok ang tila bang kasanayan ng matandang yon sa paglalakbay ng mag-isa. Sa katunayan, kahit wala sila noong hawak na sulo, kayang-kaya nitong tuntunin ang mga daang dapat nilang tahakin. Ayon nga sa kanya, inaasahan niya noong maliligaw sila pero nagkamali siya. Kahit saan mang lugar kasi sila noon sumuot, parang alam na alam talaga ito ng matanda. Pagtungtong naman noon ng alauna ng madaling araw, doon pa lamang nagpasya si Manoy Ilyong na magpahinga. Lubos naman yung ikinatuwa ni Undok, gawa ng matagal na niyang pinipilit ilakad yung mga binti niyang kanina pang namamanhid. Sa pag-upo naman nila sa isang malaking ugat ng puno, tumawa lang naman ang matanda habang pinagmamasdan siya. Bagaman hindi ito nagsasalita, alam na ni Undok na siya ang tinatawanan nito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na sila nag-umpisang magluto ng kanilang hapunan. Bale, may mga dala-dala sila noong kaperaso ng kawayan na may mga lamang pagkain nang sa gayoy hindi na sila mahirapang maghanda. Ang ginawa nila noon, ipinailalim yon sa siga nang sa gayoy mabilis siyang maluluto. Hindi pa man sumasapit ang 2:00 ng madaling araw, nakakain na sila ng maayos, kaya na may minabuti na niyang mahiga para magpahinga. Subalit, nang masipat naman yon ni Manoy Ilyong, dali-dali naman siya nitong tinadyakan sa paa habang nagtatanong sa kanya ng, At anong gagawin mo? Bukas pa tayo magpapahinga. Tayo na. Mahaba-haba pa ang kinakailangan nating baybayin. Sabi ko naman sa iyo, hindi ba? 2 gabi at araw tayong maglalakbay. Hindi dun kasama ang pamamahinga. Dahil sa sinabi nito, nang hihina namang tumayo itong si Undok. Kahit ayaw niya na talaga noong maglakad, pinilit niya ang kanyang sarili alang-alang sa kagustuhan ng matanda. Hindi naglaon, nang magkataon namang milya-milya na ang layo nila sa kanilang baryo, minabuti naman ng matanda na bigyan siya ng 2 oras na tulog. Akala niya sabay silang magpapahinga pero pagtanong niya noon kay Manoy Ilyong, isa lang ang sinabi nito sa kanya at yon ay mag-eehersisyo ito
habang nagpapahinga siya. Dagdag pa ng matanda na, kaya niyang hindi matulog sa loob ng 1 linggo kung yon ay kanyang gugustuhin. Alam mo, Undok, ang mga katulad ko palaging handa. Hindi mo alam kung anong oras lalapit sa iyong kalaban, kaya habang wala pa ito, dapat ihanda mong sarili mo. Sa larangang ito, iho, matirang matibay. Kung pipitsugin ka, talagang hindi ka magtatagal. Wika sa kanya ni Manoy Ilyong. Matapos naman itong makapagsalita, agad naman siyang nagpahinga, gawa ng 2 oras lang ang ibinigay nitong palugit sa kanya. Isipin niyo na lang kung gaano yun kahirap. Kahit sino naman siguro, panghihinaan talaga, lalo na kung hindi ka sanay sa epekto ng kawalan ng pahinga. Hindi naglaon. Paggising naman niya, nadatnan niya pa rin nagsasanay ang matanda. Sa estado nito, alam niyang hindi yun natulog, gawa ng balot na ng pawis ang buo nitong katawan. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong sinenya sana tumayo, nang sa gayoy maipagpatuloy nila ang mga bagay na kanilang nasimulan. Sa pagtungtong ng hating gabi noong mismong araw na yon, kagaya ng sinabi nito sa kanya, narating na nga nila ang baryo ng mga aswang. Sa kanyang pagmamasid, ramdam naman niya ang bigat ng paligid na parang maraming tao na doon ang binawian ng buhay. Paglapit naman nila sa lugar, hindi pa man sila nakakapasok sa bukhanan nito, agad naman silang sinalubong ng 5 kalalakihang nagbabantay. Habang binabagtas ng mga nilalang na yon ang daan papalapit sa kanila, pansin na pansin naman ni Undok ang tila bang paninindak ng mga ito. Ngunit, nang maramdaman naman ito ang presensya ni Manoy Ilyong, doon na yun dahan-dahang kumalma. Imbis na magtanong yun sa kanila, tahimik naman sila nitong sinamahan papasok hanggang sa marating na nga nila ang tahanan ni Teniente Gimo. Teniente, may bisita ho kayo. Si Manoy Ilyong ng Dingle. Mukhang may kailangan ho eh. Wika ng isa sa mga nilalang na yon, pagkatok nito sa pintuan ng bahay. Nang marinig naman ni Teniente Gimo ang sinabi nito, galit na galit naman yung sumagot dito ng, Kailangan mo pa bang ipaalam sa akin yan? Hindi bang sabi ko sa inyo, kapag mga importanteng bisita, papasukin niyo sila kahit di na kayo magpaalam. Bilisan mo, nakakahiya ka. Dahil sa sinabi nito, nagmamadali naman yung binuksan ng pinto. Pagpasok naman ni Undok at ni Manoy Ilyong, nadatna naman nila si Teniente Gimo na abalang-abala sa pag-aayos ng gamit nito na nagkalat sa paligid. Pagsilay naman ito sa matanda, kabado naman yung nagtanong doon ukol sa kung ano ang kailangan nila. Nang marinig naman yon ni Manoy Ilyong, hindi na yon nagdalawang isip na ilahad ang kanilang pakay. Yun lang pala ang kailangan ninyo, Manoy. Nandito sila ngayon. Pero para makuha nyo sila sa akin, kailangan nyo itong idaan sa dahas. Tamang-tama. Matagal nang walang nangyayaring subukan sa lugar na ito. Masaya ako dahil kahit papaano, mapapanood ko na kung papaano ang mga kilos ng mga taong kagaya ninyo. Isa kayong alamat, Manoy Ilyong. Sa tanang buhay ko, kayo lang ang kilala kong nakapaglakbay ng panahon. Isa hong malaking karangalan sa akin dito ang inyong presensya. Wika ni Teniente Gimo sa matanda. Nang marinig naman ito ang sinabi ng nilalang, agad naman yung sumang-ayon ng walang pagdadalawang isip.
Matapos naman nilang magkasundo, dali-dali naman silang lumabas para puntahan ang nasabing mga aswang. Pagdating naman nila sa sentro, bumungad sa kanila ang 10 hawla na pinagkukulungan ng mga ito. Ayon kay Teniente Guimo, na pagdating pa lamang ng mga nilalang na yon sa kanilang lugar, agad niya na itong ikinulong. Base kasi sa bakas ng mga presensyang kumapit sa mga katawan nito, napagtanto niyang nanggaling yon sa matanda. Dagdag pa nito na wala talaga siyang balak na palayain ang mga ito, gawa ng isa yon sa mga dahilan kung bakit naaapektuhan ang mga lugar na kanilang pinangangainan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, labis naman yung ikinatuwa ng matanda, gawa ng kahit papaano nanatili pa rin ang katapatan ni Teniente Guimo sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto, nang wala na silang mapag-uusapan pa, agad namang ibinaba ni Manoy Ilyong ang lahat ng dala niyang gamit para magpasikat sa mga aswang na nanonood. Dahil sa inaasahan niyang mahina ang kanyang mga kalaban, iniwasan na niyang gumamit ng kahit na anong sandata. Pagsilay naman ng mga aswang sa ginawa niyang partida, maging ang mga ito man, hindi maiwasang magwala buhat sa matinding pagkasabik. Hindi naglaon nang mapagtanto naman ng mga ito na handa na si Manoy Ilyong, agad naman itong pinakawalan ang 10 nilalang. Pagsugod naman ito sa kinaroroonan niya, paisa-isa naman niya yung pinagsasasapak na siyang naging sanhi upang sumubasob ang mga ito sa lupa. Halos ilang minuto niya rin yung pinaglaruan hanggang sa dumating ang puntong tuluyan na niyang naihanda ang proseso ng kanyang atake. Paghawak naman ni Manoy Ilyong sa hangin, lahat ng mga aswang na walang patid na sumusugod sa kanya, bigla na lang tumigil sa mismong kinaroroonan ng mga ito. Pagsilay naman doon ng mga alipores ni Teniente Guimo, agad naman yung napatahimik, gawa ng maigi nilang pinagmamasdan kung ano na ba talaga ang mga nangyayari. Subalit sa kasamaang palad, kahit anong gawin nila, wala silang nakitang kakaiba. Maya-maya pa, pagkipot naman ni Manoy Ilyong ng kanyang kamao, laking gulat na lamang ng lahat ng mga manonood nang masipat nila ang 10 aswang na bigla na lamang sumuka ng dugo, hanggang sa nagpumilit na sa lahat ng butas ng katawan nito, maging sa kanilang balat ang paglabas ng likidong nagbibigay buhay sa kanila. Sa isang kisap mata, sabay-sabay yung nagsibagsakan nang wala ng buhay. Matapos naman yung masipat ni Manoy Ilyong, agad naman niyang binitawan ng kung anumang bagay na hinahawakan niya sa hangin. Paglapit naman ito sa kanya, bigla naman itong tinapik ang kanyang balikat habang pabulong na nagwiwika ng, "O ano, maayos na ba ang pakiramdam mo? Nakaganti ka na, iho. Matuwa ka." Kasabay ng pagwika nito ay ang dali-dali naman itong paglapit kay Teniente Guimo para magpasalamat. Matapos nun, nagkaroon sila ng maiksing usapan bago nila nilisan ang lugar. Hindi na nila ninais pang magtagal sa baryo, gawa ng ang iniiwasan doon ni Manoy Ilyong ay makakita ng taong pinapatay ng mga ito. Sa pagbagtas naman nila ng daan papauwi, mariin naman nilang pinag-usapan ang mga nangyari. Makalipas pa ang 2 gabi, tuluyan na nga silang nakabalik sa pamamahay nito. Si Undok naman noon, naging kalapit na ng matanda na siyang naging daan para makahingi siya ng tulong dito.
Nung nagkataon kasing binalot ng matinding karamdaman ang kanyang kapatid, si Manoy Ilyong, ang naging takbuhan ng kanilang pamilya. Hindi naglaon, nalaman na rin yon ng mga kababaryo nila na siyang naging sanhi upang magsimula ang panggagamot nito sa kanilang lugar. Tandang-tanda pa nga ni Undok na noong nabubuhay pa ang matanda, parang ama na ang kanilang turing dito. Lahat kasi ng ginagawa nito, nasisiguro niyang para sa ikabubuti ng kanilang lugar. Bagaman matagal nang namayapa itong si Manoy Ilyong, ni minsan hindi pa rin ito nakalimutan ni Undok. Lalong-lalo na yung kwento nitong may kinalaman sa paglalakbay sa panahon at isang bagay din ang talagang hindi nawala sa kanyang isipan. At yon ay ang tungkol kay Manoy Ilyong, ang kinatatakutang antingero ni Tiniente Guimo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sorry di mo na ako ulit magpapakita kasi nga naririnig nyo naman, medyo naisal pa rin tayo. Mag-iisang linggo na tong sipon ko. Pero okay lang yan, at least nakaka-record tayo tsaka mas malinaw na ako magsalita ngayon. Ang masasabi ko lang rito sa kwento natin, sobrang ganda. Ang ganda nito, sobrang ganda nito. Wala akong masabi. As in, wala akong masabi. Isipin ninyo sorry, sabi na wala akong masabi. Tapos mamaya, ang dami kong sasabihin. O sige, marami akong sasabihin. Isipin ninyo kayang maglakbay ni Manoy Ilyong sa iba't ibang panahon. Baka nga, hindi siya totoong namatay sa kwento na to Diba? Baka yung pisikal lang niyang katawan namatay dito. Bakit? Kasi meron siyang pupuntahang ibang panahon kung saan doon naman siya kailangan. Parang itong ang panahon nila, kung nasan man siya ngayon, wala lang to baka naging pahingahang panahon niya lang to 'Di ba? Ang pinaghahandaan niya, yung mga panahon ng gera. 'Di ba? Pwedeng advance? Kasi hindi naman niya pwedeng balikan yung past. Once na bumalik siya sa past, may mga binago siyang kaganapan sa lugar na yon, magbabago din yung future. Siguro pwede siyang bumalik ng past para lang panoorin yung mga kaganapang mangyayari. Pero feeling ko may pinuntahan to sa future tas meron din tong tinulungan. Pwede ring nabanggit na natin to sa isa sa mga kwento natin. Pero hindi Manoy Ilyong yung pangalan. 'Di ba? Grabe no? Sobrang mind-blowing talaga Ang ganda kasi ng kwento na to Hindi ko lang masabi kung marami pang karanasan tong si Manoy Ilyong sa mga tinalunan niyang panahon o sa mga binalikan niyang panahon na pinanood niya. Tapos nakwento rito kay Undok. 'Di ba pwedeng ganun no? Tas ang maganda pa rito, yung binanggit si Tiniente Guimo. 'Di ba sobrang ganda nun. Maganda pa sana kung maraming eksena to si Manoy Ilyong tsaka si Tiniente Guimo Kasi kung pagbabasihan natin kung paano makipag-usap si Tiniente Guimo kay Manoy Ilyong, ramdam talaga natin yung takot ni Tiniente Guimo. Kasi nag-i-stutter siya nanginginig parang, sige, pumasok kayo, di ba? Parang presensya pa lang ni Manoy Ilyong. Alam na ni Tiniente Guimo na may kalalagyan siya kapag pumalag siya sa matandang to. Ako yun lang yung nakikita ko sa kwento pero ang sarap kasing isipin na ganun 'Di ba? Alam ko kayo rin napapaisip, tsaka mas napapaisip pa kayo kung ano pa yung mga katangiang tinatanga ni Manoy Ilyong. Kasi kung pagbabasihan din natin yung takbo ng kwento, napakakonti lang ng pinakita niya. Doon nga sa baryo ni Tiniente Guimo, hindi niya dinala yung gintong palakol niya 'Di ba? Paano kaya kung dinala niya 'yon, 'di ba? Nagpapadagungdung lang siya ng lupa, takbuhan na yung humahabol dito kila Kila pangalan nito? Yung bida natin. Yan, Undok. 'Di ba? Parang tinanggal lang yung bundok pangalan nito Pero yun nga. Para sa akin, sobrang ganda ng kwento na to. Sobrang bitin din ako, nakaramihan sa inyo bitin din naman, alam ko. Kasi gusto pa nating ma-explore pa kung anong meron si Manoy Ilyong. Undok, kung sakali mang nabubuhay ka pa hanggang ngayon, o kung sino man yung mga kaibigan mo na nag-send ng kwento mo, baka naman,
Baka meron pang ibang panahon na nilakbayan tong si Manoy Ilyong tapos ikwento mo sa amin. Kasi alam ko, maraming matutuwa sa listeners ko. 'Di ba? Sige nga, pakita natin na matutuwa kayo kung sakaling meron tong part 2. Pa-comment na lang ako dyan ng baka naman undok. 'Di ba? Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.